Maglinis na naman tayo ngayon ng Toyota Wigo. Kasi muna. Pati yung bumper lupi, bumaklasin natin yan. Baka may kumapit po sa lalim. Hindi mo na maigi. Yung lalim may ano pa yan? May lock pa yan. Plate number? Alin? Ha? Plate number? Sige, ano? Plate number ba yun? Sige. Pakasin mo para makita natin kung ano yung ano yan. Ito ko set up dito yung bakit? Ha? Ha? Meron pa. Tanggal na dito eh. Tanggal dito. Sa hatak ka naman yan. Ha? Sa hatak ka yan. Diyan na. Nay, ano yung talog? Na- Ito yung oo. talog. Ito yung talog. Tanggal ang Iwanan isa mo ito muna eh. yung kangkong, mamaya na yung nilala. Itong isa oh. Wala na. Pero mamaya na maaga pa Kumapi. naman. Na. Dito wala kaya to? Ano lang yan eh. Plate number sa bumper na nakakabit yung plate number. Meron. Ah, Meron. Oo, mayroon na. Kailangan. Galing talaga. Meron. Dalawa. Dalawa. sige na. Ay, isa lang pala. Anak. May malamig dito. Kinakap. Kasama ko yung tanggal. Ha? Di alimet? Ito kasama ito. Ito. Ayan. Di. Na. Oh. Pindot yan. Ayan. Buo pala yung harapan niya. Ay, buo. Ano yan eh. Pipipiti eh. Oh. Bumubog Ano? siya. I-treat ko lang? Ah. Dito yung ano. Wala na. Mississippi. Bakaroon. Ha? Sana siya.
Itim. Itim. Silap, malambot. Malambot. Yan. Dilim na. Ha? Dilim ko lang. Ah, ito. Takas lang. Patras na. Baka transmission pinatagas mo ha? Ha? Baka transmission pinatagas mo. Transmission. Transmission yata pinatagas mo, nandiyan ka sa transmission eh. Nandito yung makina. Balik ko ba? Transmission mo yung pinatagas mo, nandito yung makina. Transmission yan eh. Huwag mo galawin, huwag galawin. Makina, kailangan patagasin natin. Mag-change oil nga eh. Parang transmission pinatagas mo eh. Nagano ka ng bilis na ano. Sana yung ano? Taka ako ba? Matapat mo lang eh. Kailangan ito. Eh? Ayan po. Ay! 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 Pagod eh. Pagod eh, pagod eh. Yung chinilas mo kayo mati. Oh. Sige. Pagod ko na ate. Ano mo siya? Bakit ka sinti mo? Buti na lang hindi ka na ano sa ano, nabasag ba tapos umalat. Ano na, ano tiyo? Balatan. Dialysis. Matik na, ano pa tiyo? Pasa. Ito.
Bago siya. Ha? Kasi yung ganun kasi.
taruhin mo yun. Doon sa to. Saka, huwag mo. Ah. Wala. Last tulog. Ha? Yung suwa? Ano? Apo kami ng bigas. Patulak, hindi ba atak? Patulak ha? Patulak. Gagawin mo, baka mamilaw ka. Na. Sige, sige. Ha? Baka mamilaw. Baka mamilaw. Ayun.